Jollibee? This is Lily and Arthur. Video call kayo, bitch. Binigay ko yung messenger ko sa kanya, guys, pero hindi ako sure if kakontak ko siya. Mag-iisip mo na ako, guys. Let's continue the video. Hi guys! Welcome back to my channel. Since marami silang nag-request ng part 2 ng video ko na talking on strangers na nahala pues, gagawan ko kayo ng part 2. But for now, hindi muna holla up yung gagamitin ko. So yung gagamitin ko na app is ang CamSurf app. So without further ado, let's get started. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay ng inyong mga maninay ang kailangan. Maaaring may masaselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Lily! Yeah, I can hear you. Oh, you can't hear me? Oh my God. Kasi. Oh, thank you. You told me he likes my smile. You look like Boya Bunda. You know Boya Bunda? Panbabay na. Bastos na. Bye. Bye. So sweet. Bye. Bye. Can you hear me, bitch? Can you hear me, bitch? Because I can hear you, bitch. No, I can't use my mic right now. So you can't speak. You can't use your mic right now, so... Not horny, bitch. Tinanong niya ako, guys, kung horny ako, so... Babay na. Let me see tits now. Wala, paano to? Wala akong tits. Bye! Oh my God, Cassie! Oh my God, Cassie! Bye-bye! Happy birthday! Happy birthday! Annyeonghaseyo! Arigato! Hindi niya ako marinig. Bye! Hey! Oh my God, Cassie. Walang ganyan man, Cassie. That's bad, Cassie. You do note is a lie. Is my fake, bitch. Bye. Hello. Happy birthday. You're actually a pretty cute boy. I'm saying if you're a girl, you look ugly girl. Nakaka-offend siya, guys. Sinabi niya, guys, na pag lalaki ako, gwapo daw ako. Pero pag babae daw ako na pangit. So, pangit ako, bitch. Oh, he told me I'm beautiful. Thank you, bitch. Ay, Nish, joke lang to yung ako niya. Gwapa kaya mo ya. I think may pusa ata sa ilalim ng kumot niya. Bye. Are you Jollibee? Bye, bitch. Oh my God, may aso, guys. May aso. So, pa-video call ko. This is Lily and Arthur. Video call kayo, bitch. Okay, bye na. You again? It's you again. It's you. It's always you. If I'm ever gonna fall in love, I know it's gonna be you. Okay, bye again. May pusa sa ilalim ng kumot. Oh my God, ano yan, Cassie? Sana may makausap ako na maayos. Oh. Hello? Hello? Ang cute to, guys. Bakit kayo pa nag-love? Kakasal. Hello? Oh my God. Oh my God. Hello? Oh my God, Cassie. Oh, cute to, guys. Cute to, guys. Nagkiniklig ako, guys. Dapat huwag tayo magpahalata na kinikinig tayo. Medyo lagi siya, guys.
Nakita ko sa eyeglass niya na nandun ako, guys. Kakakuling. Screenshot ko. Okay. Yeah. 2 minutes later. Hindi pa niya pinapatay. Ito siya, guys. Ibig sabihin, hindi pa niya pinapatay hanggang ngayon kahit nakalag. Patience. Patient ni guys. Hintayin ko din siya, guys. Maghintayan tayo dito, bitch. Oh my god, gumalaw. Hello? Pinatay mismo ng hack. Kakasar. Dahil sa sobrang hina ng signal, nag-automatic cut ang call namin. Uy! Wow! You pa smile. Happy birthday! Yung feeling na siya pa rin yung iniisip mo. Kung ikaw ay alaala na lang, paano na ako? I love Singapore. Do you love Philippines? Because I love my country. Okay, bye. Good. United States, Maryland. Sana siya ulit, guys. Oh my god. Let the games begin. Oh my god, siya nga ulit. Hi! Hindi ko na siya, guys, ila-let go. I will not let you go. Batang pasaway. Lot sa saboy. Sinesearch niya ako ngayon, guys, sa Messenger. Oh my god, kasi kinikilig ako, guys. Oh my god. Kinontak niya ako, guys. Oh my god, siya nata ito, guys. Oh my god. Oh. Kinontak niya ako, guys, sa Messenger. Yung nag-ring, siya yung nag-request. Sinagay niya ako hotdog ko. Binigay ko yung messenger ko sa kanya, guys, pero hindi ako sure if kakontak ko siya. Mag-iisip muna ako, guys. Let's continue the video. Kukontinue tayo. Hindi ko siya i-replyan. Kinilig lang ako, guys, pero... Unang araw pa lang, minahal na kita. Bakit na ganito ang aking nadama? Di man kitang lubusan pang kilala. Ano naman, basta mahal kita. Hipos. Hipos ka man day. Hanggang ito, naging patay mo na lang ko.